Magandang araw sa inyo mga kapramdi. Itatanim ko na yung mayana na pinitas ko sa puno kaninang umaga. Okay na siya, nababad ko na sa tubig. So hindi na ako magtatanim sa mga plastic kasi hindi ko naman kailangan, since hindi naman ako nagbibenta ng halaman. Kaya direct ko na itatanim sa lupa yung propagation ko para mas madaling lumago at mas madaling lumaki. So ngayon papalapit na yung summer, so summer na nga at sobrang init na dito sa amin, mas gaganda yung mayana. But siyempre pag tinanim ko siya ng ganitong tag-araw, dapat dinidiligan siya sa simula. Although pag medyo maganda na siya, nakapag ugat na siya, lumabas na yung ugat at tatalbos na siya, okay na siya kahit hindi na diligan kasi dito sa amin maganda naman yung weather. So pag gabi medyo yung mga dahon nababasa siya, tumutulo sa tubig. Tapos pag umaga basang-basa, tapos yung yung mga lupa basa rin. Kaya yun siguro yung secret dito para nagiging magandang mga halaman namin dito. So ngayon ka-promdi, yung propagation ko itatanim ko na sa lupa. So direct soil na ito, kaya alam ko mas gaganda ito dahil diretso na sa lupa. Ayun ka-promdi. Siguro mga 2 weeks, 3 weeks hanggang 1 month, maganda na ito. So pupunuin ko dito ng mayana para maging makulay, para mas magandang tingnan. So dito yung bahay ng nanay ko sa kabila, dito, yung nandito. Ako rin nagagardening doon kasi hindi rin naman nila tinataniman pag nagagardening ako, tapos minsan winawalis nila. Kahit nagkakaputol-putol na, so papagalitan ko naman sila. Tapos magtuturuan na naman ko sila kung sino sino nagputol ng halaman. So actually sila din naman yun kasi winawalis nila yung mga tanim ko. So dito hindi naman siguro nila wawalisin kasi may puno at hindi naman kailangan walisan dito. Ayun, magtatanim na ako ka-prom. Napakadaldal ko talaga, no? Tatlong klase yung itatanim ko dito, pula, saka neon, saka yung ito, yung parang patig yung kulay.
kulay dito ng ano, ang tawag dito, gumamela na kulay pink. Pero matagal naman lumaki yung gumamela since napakabilis lumaki ng Mayana. So, mas magandang lagyan ko muna ng Mayana habang lumalaki yung gumamela.
Ayan po mga ka-Promde, mag-aantay nila akong ano to, gumanda at saglit ng ito at wala rin namang problema sa sa pagdidilig kasi mayroon ditong imbakan ng tubig. So kahit yung pinaglabahan pwedeng idilig dito. Yan po ka-Promde, maraming pong salamat sa inyong panonood. Huwag niyo po sanang kalimutan na mag-subscribe po sa akin channel at sana po nandiyon niyo po yung konting halaman ko. Nakakori po kayo ng idea. So hindi po kailangan ng napakagandang halaman o magandang halaman para gumanda po yung garden. Yan po, maraming pong salamat. Mabalos po.